dito po, ang tatalakayin po natin itong pagiging diktador nitong si Maharlika. Yan o, nakikita nyo po sa, sa ating uh, screen. Anim na oras ang nakalilipas. Inamin niya pa nga na siya ay laklakere. Eh. Ano? Sabi niya sa kanyang Facebook. Basahin ko na nga lang, sandali. Sabi dito nitong si Maharlika, tanggap ko ang pagiging laklakera. Pero ang pagiging ismagelera, pakialamera at traidora sa bayan, dapat sa selda ang bagsak niya. Talaga? Sino ba yung sinasabihan mo? Eh kung totoo yung sinasabihan mo, di dapat sa selda talaga. Ano? Kala mo kung sino itong si Maharlika eh. Pero ito ang katotohanan sa kanya mga tol. Ito ang katotohanan dyan kay Maharlika. oh, diktador ito. Self-righteous megalomaniac. O, yung mga sinasabi ko, Maharlika, pwede mo na akong kasuhan. And I challenge you, uwi ka dito sa Pilipinas. Nang sa ganon, makasuhan mo ko. O. Alam niyo yung megalomaniac, yung self-righteous individual ang tingin sa sarili, palaging tama. Narcissist individual. O, yan yung mga katangian na meron itong si Maharlika eh. At hindi mo yan maikakaila, Maharlika dahil ganyan ka, ganyan mo ipinapakita, pinuportray ang sarili mo sa harapan po ng publiko. At ngayon, dito sa iyong post, Maharlika, anim na oras ang nakalalipas, sabi mo, wala ka talagang respeto sa First Lady. Mrs. President, nagawa mo pang i ang ating First Lady, ang kapal talaga ng pagbumuka mo. Mrs. President Lisa Marcos at First Gentleman Bongbong Marcos kapal talaga ng pagmumukha, ano? Ganun lang ang tawag sa ating pangulo at sa ating unang ginang pinagbabaligtad. Pakipalo up ang hearing sa smuggling. Ay, kapal mo. Hindi mo talaga alam ang sistema ng gobyerno mo, Maharlika eh. Yan ang problema sa iyo eh. Nagpapakatanga ka eh dahil sa sa pagpapanggap mong matapang ka, nagpapakatanga ka. Ang sistema sa gobyerno, dapat alam mo. Ang tagal-tagal mo ng vlogger, tatanga-tanga ka pa rin. Ganito yan, Maharlika. Ang gobyerno ay binubuo ng tatlong branches. Ehekutibo, legislatibo, at saka, ano ba yung judiciary sa Tagalog? <laughs> Basta judiciary. Ano? Ano ba yung judiciary? Nakalimutan ko bigla. Basta yun na yun. Legislative, judiciary, at saka executive. Ang judiciary, interprets the law. O pero unahin natin ang lehislatibo. Kasi ang lehislatibo, they legislate laws. Sila ang gumagawa ng mga batas. Pagkatapos nilang makagawa ng batas, ipapatupad ito ng gobyerno. At sino ang magpapatupad ng gobyerno? Ang executive na pinamumunuan ngayon ng ating pangulong Bongbong Marcos. Bakit mo tinatawag na first gentleman kung hindi ka ba naman tatanga-tanga? Pangulo, si Pangulong Bongbong Marcos, first gentleman ka dyan. Pagkatapos maipatupad ng ating ehukotibo ang mga batas, sa pagpapatupad nito maaaring merong lumalabag o yung mismong nagpapatupad ang nakalalabag. Kaya naman ang mangyayari, sila ay makakasuhan. Pag nakasuhan sila, pupunta ngayon yan sa husgado sa hudikatura. Nakuha ko rin yung Tagalog. No? Pagdating sa hudikatura, titingnan ngayon ng judiciary kung meron po bang paglabag sa batas. Ang tawag doon, interpretations of the law. O. Oh. Kapag ka na interpret na ng, ng uh, hudikatura, malalaman ngayon kung sino ba talaga ang dapat maging may sala o ipawalang sala. Yan ang proseso, Maharlika. Ngayon, paano papasok yung inuutos mo sa Pangulo dito? Pwede naman pumasok, pero hindi sa Pangulo. Bakit ka sa Pangulong Bongbong Marcos makikiusap at magdidikta? Eh yung hearing na sinasabi mo, trabaho ng legislatibo, hindi ka nga makapag-antay eh. Di ba? Nagko-call out ka sa Facebook page mo? Ano yung mga call out mo dito sa Facebook page mo? Kino-call out mo ang kongreso. Napaghahalataan ka talagang tanga kay eh. Oh. Sabi mo dito sa Facebook post mo. Wala nga. Hindi ko makita. Oh. Congressman Horacio Toto Suwansing Jr. O oh. kino out mo. Kung hindi ka ba naman tanga, kongresista ito. Wala ito sa ehekutibo. Bakit mo ipapapalo up kay Pangulong Bongbong Marcos at kay First Lady Lisa Marcos yung gusto mo? Doon ka mag-call out sa Kongreso, i-call out mo si Speaker. Sino si Speaker? Si Speaker Martin Romualdez. Tama ba? Ferdinand Martin Romualdez. O kaya i-call out mo ang Kongreso, ang Senado, si Senate President Migsubiri para magsagawa sila ng tinatawag mong hearing sa smuggling. Kasi yung hearing na yan, they are just conducting the same in aid of legislation, not to pinpoint someone whether they are guilty or not guilty. Hindi porkit humarap dyan ang tao, guilty na kagad, kahit si Michael Ma humarap doon, guilty na kagad sa akusasyon mo, wag kang tanga. Wala nga prosecutory, not even prosecutory power, meron ng legislative. Wala. Meron lamang sila recommendatory power. Para kang hindi nakikinig ng balita eh. Ano yung recommendatory power ng legislative? After ng kanilang hearing, magsasagawa sila ng resolution. Di ba? And that resolution, in particular, in aid of legislation na kanilang ginawang hearing, dalawa lang ang pwede nilang sabihin doon. Either to recommend or not to recommend, o the, the, the charging of a case on a particular individual. O, patulad ng nangyari sa, sa laptop deal, yung overpriced Katulad nung nangyari doon sa rice importation o sugar importation. Ano ang nangyari doon? ba diba, sabi ng Senate Blue Ribbon Committee, nire-recommenda nilang sampahan ng kaso ang mga sumusunod na individual doon sa sugar importation, nirekomenda na sampahan ng kasong kriminal at administratibo itong si Undersecretary Serapica, si balderama Beltran, at saka si Sebastian. Hindi pala Undersecretary si Serapica, si Sebastian pala tinutukoy ko. oh makatapos noon, nilinis ng Pangulo dahil nagkaroon ng hearing ang Office of the Executive ang Executive Secretary yung legal department nito at nalaman na wala naman palang kasalanan ang apat na katao. At sabi, hindi sila dapat sampahan ng kaso kung hindi i lang. Pagsabihan lamang na wag nang mauulit at maging sirkons, sir uh, mas maging uh, ma mapagmasid sa mga susunod na pang na pangyayari. O, yung ikalawang pagkakataon sa para sa laptop bill, sinabi doon ng Senate Blue Ribbon Committee. Recommendatory din ito. Sampahan ng kasong kriminal at administratibo ang mga taong involved sa pangunguna ni Attorney Lau at iba pa. O ngayon, Maharlika, hindi mo ba alam yon O talagang hanggang boljakera lang ang pag-iisip mo? Mukhang ang babaw ng pag-iisip mo, Maharlika eh. Hanggang uh, hanggang sa talak ka lang ng talak sa programa mo pero yung kokote mo sabi nga ni Manny thinking Pinoy ay kabubuhan. Diba sabi ni thinking Pinoy yung mga issue nyo kabubuhan eh. O di ibig sabihin yung pinagsasabi mo kabubuhan pagkakabubuhan ang pinagsasabi mo nang gagaling ito sa bobong tao. O. Yun ang katotohanan sa'yo maharlika. O tapos itutuloy mo dito. Martin Araneta, Nasaan na si Michael Ma? Ay, nako, maharli ka. Kung ang pagbabasihan mo yung photograph ni Pers Lady at ng kapatid niya, aba, tirahin mo din ang dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kasi meron din silang photograph ni Michael Ma. Tirahin mo rin si Senador Ronald De La Rosa dahil meron din silang photograph ni Michael Ma. Kung ang konklusyon mo, dahil lamang sa association sa pamamagitan ng photograph at smuggler uh, na itong si Martin Araneta at uh, associate niya ang PERS lady, eh dapat sabihin mo rin yan sa dating Pangulong Rodrigo Duterte at ngayon Senador Ronald de la Rosa. Oh. Tapos kung hindi ka ba naman bastos dito, may post post ka pa noon sa page mo at sa YouTube channel mo ano yung ano yung BBM? Bayan bangun muli, di ba? Yon ang ibig sabihin niya BBM noon. Tapos inaabot nung bata ani BBM sa bata o nung bata kay BBM yung parang laruan na mayroong pan. Uh, Tapos biglang lumabas ngayon yung windmill at kung ano-ano pa yung mga nakita natin doon. A symbol of hope. Sinereshare mo pa yon. Sabi mo pa sa video mo, ang galing talaga ng Pangulong Bongbong Marcos. Ito ang pag-asa ng bayan. Sa video pa lang na walang isang minuto, makikita mo na ang magandang layunin ng Pangulo. Tapos ngayon sasabihin mo, bayan, babangungutin muli. Ay anak ko, nakanteteng ka talaga, wala kang paninindigan, maharali ka. Sabi mo, bayan, babangungutin muli kapag itatago ang kasosyo niyo sa negosyo. Talaga? Puro ka puro ka pagsasalita kasi nasa Estados Unidos ka. Mamaya sasagutin natin 'yan sa programa ni Kaki Rocky kung ano ba yung mga possibility dito kay Maharlika. Oh, may pero ka pang pagbanggit sa huli. Congressman Joey Salceda. Sino ba nagdikta sa iyo para ikansela ang hearing? Anak ka ng teteng talaga to si Maharlika. O. Bakit sino ka ba para sagutin ni Congressman Joey Salceda? Ikaw ba irrelevant? Actually, hindi ka nga relevant. Kaso lang, dahil irrelevant ka at nakakasira ka sa tranquility ng gobyerno sa kasalukuyan, kaya ka namin pinapansin, kaya kita binibigyan ng panahon, maharlika. O baka sabihin mo, sino ba ako? Si Tapan. <laughs> Pero ikaw, sino ka ba? Ano, pangalan mo pa lang, hindi naka-aya-aya. Eh. Boljakera. Maharlika Boljakera anak ka ng teting na pangalan yan, diyan ka talaga nabubuhay sa pangalan mo, sa pamboboljak, sa paninira sa kapwa mo. O sabihin natin hindi mo sinisira kapwa na kapwa mo dito? oh o ngayon, kung sinasabi mo na tama ka, eh aba, mali ako. Siguro nararapat lamang na magsampakan ng kaso, maharli ka. Kasi pagka hindi mo ako sinampahan ng kaso, parang lalabas na tama yung sinasabi ko dito. Ngayon, para ka makapagsampan ng kaso sa akin, kailangan mong umuwi dito sa Pilipinas. Kasi hindi ka naman pwedeng magsampa ng kaso dyan sa Amerika. Ano ako, pupunta dyan? Sige nga, papuntahin mo ako, bigyan mo ang pamasahe, saka yung pampagawa ko ng visa. ha? Di ba, pagka pupunta ng Estados Unidos, kailangan may show money pa para kapag ikaw ay nandoon ay hindi ka lang, hindi ka tnt Kailangan may ipapakita kang kabuhayan, show money ba? Oh. Bigay mo sa akin lahat yon. Dahil nagpapatawa lang ako ha. Ah. Pero maharalik ka. Kung ang iniisip mo, immune ka sa ginagawa mo dahil nasa Estados Unidos ka. Ba, huwag kang kakasigurado. Hindi porkit kita uh, ang kaso sa iyo nitong si Kiko Pangilinan ay hindi umuusad Saka, sa kasalukuyan, it doesn't mean natapos na yon. Remember, ang daming mga kaso na inaabot ng siyam-syam bago magkaroon ng resolusyon, bago umakit sa korte. Kay Manuel Mejurada, ilang taon bago lumipas, bago napatunayan na siya ang may sala para sa paglabag sa libel law. Di ba ang daming panahon ng lumipas taon? Pero sa huli, dahil nagkamali siya, nakulong siya. Ngayon, sinasabi mo siguro, hindi mangyayari sa akin yan kasi nasa Estados Unidos ako. oh kaya nga inaasar kita eh. Sinasabihan kita ng isa kang tanga, isa kang sinungaling, isa kang hitad. Totoo naman na hitad ka, di ba? Yun ang sinasabi mo sa programa mo. Sabi mo sa programa mo, Hello mga palangga! Mga hitad! Bago tayo magpatuloy, kung kayo ay magse-send ng inyong pera sa Pilipinas at kayo ay nasa iba't ibang panig ng mundo, gamitin niyo ang Maharlika code using Sendwave, mga hitad. O, 'Di ba yung banat mo? Maharlika. Oh. Tapos kung pagbabasihan ko muli, yung sinasambit nitong si King, King Pinoy ay boboka. Kasi sabi niya, kabubuhan ang mga issue na ginagawa mo, Maharlika. Yun lang talaga ang konklusyon sa iyo. Eh. Wala akong makitang konklusyon eh. Itong mga nandito sa Facebook mo, wala eh. Oh. Walang kakwenta-kwenta. Anak ka ng teteng. Salamat, mahaba pasensya sa iyo ng tao eh. Baka mismo mga taga-Estados Unidos gagalit sa iyo eh. Oh, may mga nanonood ba ditong taga-California? Kasi itong si Maharlika, taga-California ito eh. Ang kanyang uh, lokasyon ay California. Tingnan nga natin. Ano ba yung lokasyon nito ni Maharlika dyan sa California? Nakalagay yung sa kanyang malaking page eh. Yung 912,000. Oh. Sabi dito, Maharlika Digital Network. 9350 Wilshire Boulevard. Suite 203. Beverly. O, ibang ko, putol na eh. Ayan. Ay, hindi. Ayan pala. Beverly Hills, California, United States. California. O. Yan yung address mo. Kaya napakayabang mo mag-aasta, feeling untouchable ka dahil ang layo mo dito sa Pilipinas. Pero ang hindi mo naiisip, Maharlika, yung ginagawa mong panggugulo dito sa Pilipinas, kawawa ang mga kapwa mo Pilipino. Lalong-lalo lalo na yung mga nauuto mo sa programa mo na naniniwala sa iyo. Mga utu uto Kawawa sila. Bakit? Sila ba matutulungan mo pang nagkaroon ng problema dito sa Pilipinas? 'Di ba? Hindi. Sarap buhay ka diyan sa California, tapos pag nagkagulo dito sa Pilipinas dahil sa mga pinagagagawa mo, pablog-blog ka pa rin diyan sa California. Tapos sila ngayon dito, hindi na natin alam kung ano ang nangyayari. Inexploit mo pa yung sitwasyon doon sa Romblon. Nagkaroon ng girian ang mga pulis sa pagitan ng kumpanya ay ng mga residente doon. Siyempre, ang mga pulis, peace and order eh. O lumusob. Yung mga nagbabarikada ayaw paraanin ng isang legal na operasyon. Ano ang gagawin ng pulis? I-de-disperse sila. Ngayon, may mga lumalaban, inaresto, ngayon ine-exploit mo sinasabi mo sa iyong page Maharlika na parang ang nangyayari dito sa Pilipinas ngayon ay palakasan. Ano ang sinabi mo dito sa page mo? Doon tungkol dyan sa binabanggit natin na exploitations mo sa pangyayari. Mrs. President, baka kilala nyo ang nasa likod nito o pangiinsultong tanong. Kawawa talaga kapag wala kang BFF sa Malacanang, kaya kasi siguro awang-awa sa sarili mo. Kasi wala na yung pinagmamalaki mo eh. Sino ba pinagmamalaki mo? Eh sabi ni Atty. Harry Roque, mga makabik, tigilan niyo si First Lady Lisa Marcos. Si Atty. Bic ba pinagmamalaki mo? Na ngayon, nakikisawsaw na rin sa issue mo? Wala nang asim si Atty. Bic tapos na ang kanyang pagiging executive secretary at bahagi ng Marcos administration. Kung siya pinagmamalaki mo, sa tingin mo, kaya niyang protektahan ka sa mga pinaggagagawa mo? Abogado yun, hindi yung kakampi sa mali. Baka matulad kayo sa mga nadidisbar. Oh. Pag nadisbar ka pa man din, tanggal ang lisensya mo. Nakakaawa yung isa na abogado ngayon, this bar, si Engineer Toto Kausing. O, ibang issue yon pero hindi isasang alang alang ng isang abogado ang ginagawa mo maharlika at ipagtatanggol ka nito. Dahil alam naman ng abogado na maaaring, maaaring mong sinasandigan, akala mo lang sinasandigan mo siya, natutulungan ka niya pag nagkapitpitan. Maliban na lamang kung meron kayong under the table agreement, di ko alam yan. At di ko sinasabing totoo yan. Oh. Ngayon, Maharlika, ka. Huwag mong diktahan ang pangulo ng Pilipinas. Wala kang kwenta. Sino ka para pakinggan ng pangulo? Ang layo-layo mo nga. Wala kang nagagawa dito sa Pilipinas. Ipagmamalaki nyo ni General Macanas, nakakatulong kayo rito sa mga mahihirap. Hoy, hindi tulong. Ang ginagawa ninyo, kung talagang tulong ang ginagawa ninyo, wag nyong i-vlog. Negosyo, investment. Kapag ka ikaw ay tumutulong, tapos binablog mo for the purpose of use, hindi yung tulong, investment yon. At ang linaw-linaw ng bagay na yan, na kapag ka ikaw ginagamit at ine-exploit mo ang sitwasyon ng ibang tao, para lamang sa iyong personal na interest, hindi tama yun. Ang tawag nga doon, poverty porn, di ba? Ang daming gumagawa nun ngayon sa social media. Magbibigay ng isang libong piso, liman libong piso, sampung libong piso, pagagawa kuno ng bahay, pero dokumentado ng video, tapos i-upload, kikita ng ganito, ganyan, ganon, tapos hindi na babalikan yung natulungan. Para sabihan ko kayo na hindi, para hindi ko kayo sabihan na hindi poverty porn yung ginagawa ng mga tulad ng ganon na tinatry niyo ni General Macanas, balikan niyo yung tao. Kapag ka kumikita yung video, partihan niyo doon sa video. Hindi yung one time tulong. Anak ka ng teteng kayo. Ngayon, babalik ako sa iyo, Maharlika Boljakera. Ang pag-uugali mo, katulad ng pangalan mo, kulang na lang. Tanggalin mo kaya itong yakera gawin mong bold. Kasi masyadong bold yung mga sinasabi mo na walang kwenta eh. O kaya tanggalin mo yung bold, gawin mong yakera dahil nakakadiri yung pag-uugali mo. Nak ng ka. Anyways, mga tol,